Ngayon naman guys, I'll try to buy a MacBook Pro. Yung bagong M3. Tingnan ko kung may stock. Actually, sinubukan ko kagabi sa big camera. Meron silang display pero wala silang stock. So, hopefully this time sa Apple Store mismo, meron and makabili tayo. Check out natin. DJI Pocket 3 pa rin yung gamit natin. Hopefully makita ko na dito. Whew. There it is. Found it. So dito yung Apple Store. Ayan. Bam. So dyan tayo pupunta. Nauubo pa rin tayo. Yan. So, hopefully may stock sila ng MacBook Pro. We'll try to get in there. Stock sila ng MacBook Pro and my US keyboard. And unfortunately, I wanted the black, pero silver lang yung meron sila, but that's okay as well. 1 terabyte yung kukunin ko. So, yep. Excited for this one, guys. So, hopefully, it all works out para may pang-edit na tayo ng videos. So, yan. Then, nandito na mga bagong MacBook Pro. Yeah. Ngayon, guys. Success. Nakabili tayo ng MacBook Pro M3 Pro. 1 terabyte, 18 gigabytes of RAM. Ito na. Bam! Sheesh! Got him! Alright, so babalik na ako sa Airbnb namin. Then we're gonna be packing. Pauwi na. Grabe na excited ako sa nabili ko. Kasi may pang-edit na tayo ng video. And yeah, mas mura siya if compared sa other places. Kasi I think nasa 150,000 pesos dito sa Japan kung kumuha ng MacBook Pro. And meron pa siyang US keyboard option. Unfortunately, silver yung nakuha natin. But that's okay. So yun. Uwian na. Wala, may water pa dito.